Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Ladu. Taong 1990, Kagsawa, Albay. Itong mga panahong ito, naninirahan malapit sa natabunang simbahan itong pamilya ni Ladu. Matagal na sila sa lugar na yon. Ilang henerasyon na rin ang kanilang angka ng dumaan bago nila minana ang lupaing pagmamay-ari ng kanilang pamilya. Dahil sa taba ng lupa ng lugar na yon, kagaya ng karamihan, pagsasaka rin ang kanilang pinagkukunan ng hanap buhay. Hindi naman sila gaanong naghihirap sa ganoong trabaho, lalo pat malaki-laki rin ang kitaan nito sa kanilang baryo. Bata pa lamang noon si Ladu, palagi na siyang sumasama sa kanyang ama patungo sa lupang pagmamay-ari nila. Kasakasama rin nila noon ang mga pinsan niya, kaya na may kapag nagagawi sila sa natabunang simbahan, paulit-ulit sila roong naglalaro sa pamamagitan ng pagsuot sa mga butas nito. Nagtatago-taguan rin sila noon sa lugar na yon tuwing papauwi na sila kada hapon. Tandang-tanda rin ni Ladu ang mga kabulastugan ng kanyang pinsan sa oras na sumasapit ang mga araw ng anihan. Sa pagtungtong ng taong 1990, may sarili ng pamilya itong si Ladu. Yung ama niya noon, hindi na nakapagsasaka sa kanilang lupa, gawa ng uugod-ugod na yon kung maglakad. Hindi na rin ito kinakaya ang ilang metrong lakaran dahil sa hika nitong tinatangan. Wala naman noong masasandigan ng ama niya maliban sa kanya, lalo pat nag-iisang anak lamang siya nito. Kahit may pamilya na noon si Ladu, nakikipaglumon pa rin sila sa tahanan ng mga magulang niya, gawa ng wala naman silang sariling tahanan na maaari nilang tirhan. Nga pala, ang lumon ay tawag sa mga mag-asawa na naninirahan pa rin sa mga magulang nila kahit may mga sarili na silang pamilya. Hindi naman masama ang ganoong gawain sapagkat meron ding mga anak na kahit may pamilya na, hangad pa rin nilang maalagaan ang mga magulang nila. Sa halos maglilimang taong pamamahala ni Ladu sa lupain nila, kahit papaano kumikita naman siya. Hanggat maaari, iniiwasan niyang magkaroon ng tauhan nang sa gayoy makatipid sa gastos. Ang iniisip niya, yung gamot para sa nanay at tatay niya at yung pera namang matitira, ibibigay niya sa kanyang asawa para pambili ng mga kailangan ng mga anak niya. Kahit paminsan-minsan kinakapos sila ng kita, nagagawa naman yon ng paraan ni Ladu. Ang tanging ginagamit niya noon para makalikom ng malinis na salapi ay sa pamamagitan ng pagbebenta ng iilan sa kanilang mga alagang inahin. Hindi naman tumutol doon ang kanyang ama, lalo pat pinagtutulungan nila yung paramihin para sa ganoong pagkakataon. Sa pagdating ng puntong muling nagdalang tao ang kanyang asawa para sa ikatlo nilang anak, halos magkayod kalabaw naman itong si Ladu, mapaghandaan lamang ang pagdadalang tao nito. Araw-araw, naroon siya sa bukid para magtrabaho. Minsan hindi na siya nakakauwi sa kadahilanang nagbabantay siya roon buong magdamag para maitaboy ang mga pesteng kumakain ng kanyang mga pananim. Sa halos hindi na mabilang na gabing pananatili niya sa kanilang lupain, wala naman siyang naranasang kakaiba. Buong buhay ni Ladu, mariin niyang tinutulan ang pag-iral ng mga nilalang na hindi nakikita. Ayon sa kanya, isang malaking kalokohan lamang ang mga ganoong uri ng paniniwala dahil sa loob ng ilang dekada niyang pamumuhay sa mundo, wala pa siyang nakikitang mga nilalang na merong bukod tanging kakayahan. Dagdag pa niya na, kung totoo ang mga ito, edi sana matagal na siyang nakakita ng mga ganon sa lupaing pinagsasakahan nila. Isang hapon, pagdating niya sa kanilang bahay, nasipat niya ang kanyang ama
na merong kausap na 3 panauhing may mga berdeng talukbong sa ulo. Nang akmang papalapit na siya sa kinaroroonan ng mga ito, bigla naman niyang nasipat ang 3 panauhing mabilis na naglakad patungo sa likurang bahagi ng kanilang bahay. Pagdating niya sa kinaroroonan ng kanyang ama, gulat naman siya sa kadahilanang ang pakiramdam niya parang bigla na lamang naglaho ang mga nilalang na yon. Dahil dito, agad naman niyang tinanong ang kanyang ama ukol sa mga kausap nito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, Nata, dahil mo man ito midbid, sumangatugang ko ito sa bulot. na ang ibig sabihin, bakit? Hindi mo naman yun mga kilala. Kapatid ko yun sa bundok. Dahil sa sinabi nito, bigla namang napaisip itong si Ladu, gawa ng ang buong akala niya nasa ibang lugar ang 3 nitong kapatid. Wala rin siyang kilalang kamag-anak nilang naninirahan sa bundok dahil ang karamihan sa mga ito nakatira sa mga baryo at sityo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, patawa-tawa lang naman ang kanyang ama na para bang meron talaga yung itinatago sa kanya. Sa puntong yon, nabuo ang isang malaking katanungan sa isipan niya ukol sa mga panauhing kanyang nakita. Nasisiguro kasi noon ni Ladu, hindi pangkaraniwang tao ang mga nilalang na yon. Sa halos ilang dekada niya kasing pamumuhay sa lugar nila, yon ang unang beses na makakita siya ng ganoong taong parang kasali sa isang kulto. Sa paglipas ng mga araw, naghanap siya ng mga ganoong tao sa kanilang lugar, pero sa kasamaang palad, wala siyang nakita. Paulit-ulit niya ring tinanong ang kanyang ama ukol roon, ngunit imbis na sumagot yun sa kanya, nakangiti lang ito habang sumasagot sa kanya ng, Gusto mong malaman? Ikaw ang maghanap. Dahil sa mga naging sagot nito sa kanya, hindi na umaasa pa si Ladu na ilalahad ng kanyang ama ang tungkol sa bagay na yon. Upang hindi na rin siya gaanong mag-isip, pinili na lamang niyang ituon ang kanyang wisyo sa kanyang ginagawang trabaho. Sa isip-isip niya, mas mainam na magtrabaho na lamang siya kaysa pagtuunan ng ganoong mabababaw na mga bagay. Isang hapon, habang naglalakad siya papauwi bitbit ang alaga niyang kalabaw, bahagya naman siya noong natigilan sa harap ng gibang simbahan matapos niyang makasilay ng nagliliwanag na bagay sa pinakatuktok nito kung saan minsang nakalagak ang kampana nito noong mga panahong hindi pa yon natatabunan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, hindi naman niya maiwasang mapaisip lalo pat papalubog na noon ang araw. Isipin ninyo wala nang liwanag noon sa lugar, kaya napaka-imposibleng makakita ng nagliliwanag na bagay na halos kasing lakas ng isang bumbilya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nagdesisyon na siyang akyatin ito. Matapos naman niyang maitali ang kanyang kalabaw sa paanan ng gibang simbahan, dali-dali naman niya yung inakyat upang tingnan kung ano ang kanyang nasisilayan. Nang marating na niya ang tuktok nito, doon bumungad sa kanya ang isang Trespico Roma na nakapatong sa isang kulay puting bato. Pagkuha niya nito, laking gulat na lamang niya nang biglang dumilim ang buong paligid. Dahil sa meron namang kaalaman si Ladu pagdating sa mga anting-anting, pinili niyang yon ay itago. Anya, wala namang problema kung maniniwala siya sa bagay na yon, buhat sa milagrong siya mismo ang nakasaksi. Matapos niya yung makuha, dali-dali naman siyang umuwi sa kanila. Nang akmang papasok na siya sa loob ng kanilang bahay, minabuti naman niyang itali ang Trespico na yon sa kanyang bewang.
Hindi na muna niya yun pinangasang isabit sa kanyang leeg, lalo pat eksperto ang kanyang ama pagdating sa pagkilatis ng mga karga na merong kaugnayan sa mga lihim na karunungan. Akala ni Lado walang mangyayari sa kanyang kakaiba pero nagkamali siya. 2 araw lang noon ang lumipas, nag-akto na lamang siyang parang nababaliw. Kapag umaga sumisigaw siya at kapag hapon naman, umiiyak siya habang nagmumura. Noong una, hindi pa yun pinapansin ng kanyang pamilya pero habang tumatagal, medyo nagtataka na ang mga ito. Hindi naglaon, napagtanto na ng kanyang ama na merong nangyayaring kakaiba sa kanya. Kapag kasi tinatanong siya nito, normal naman siya. Pero kapag unti-unti nitong tinuturo ang trespikong nasa bewang niya, bigla-bigla na lamang nagbabago ang pag-uugali niya. Ang mas ikinagulat pa ng kanyang ama, kapag sinusubukan nitong hawakan ng kanyang karga, nag-aaway sila. Dahil sa pangyayaring yon, humanap ito ng pagkakataon para yon ay bawiin sa kanya. Isang gabi, nagulat na lamang si Lado nang maramdaman niyang nakatali na sa kanyang higaan ang kanyang mga kamay at paa. Pagsilay niya sa harapan ng kanyang silid, doon bumungad sa kanya ang kanyang ama, hawak-hawak ang trespikong minsang nakatali sa kanyang bewang. Dahil dito, pilit namang nagpumiglas si Lado habang paulit-ulit na nagwiwika sa kanyang ama ng, "Tay! Tay! Anong ginagawa mo? Bakit mo ako tinali? Tay! Kalagan mo ako rito!" Nang marinig naman yon ng kanyang ama, wala naman itong ginawa kundi ang pagmasdan siya. Maya-maya pa, mahinahon naman yung sumagot sa kanya ng, Kaya ka nababaliw dahil sa mali ang pinaglalagyan mo nito. Ang trespiko, isinasabit sa leeg, hindi sa bewang. Mahalaga sa gamit na ito na ibaba mo siya sa kanyang dapat na kalalagyan. Tandaan mo, Lado, ang trespiko Roma ay may sariling pag-iisip yan. Konting pagkakamali lang, kaya nitong sirain ang sarili mong wisyo. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung isinabit sa kanyang leeg. Nang maramdaman naman ni Lado na lumapat na yon sa kanyang balat, doon pa lamang niya naramdaman ang matinding kapanatagan sa kanyang isipan. Yung tipong kahit anong pakikipag-usap ng kanyang ama noon sa kanya, wala na siyang nararamdamang galit at pagkairita. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan na siyang kinalagan nito. Sa pagtayo niya sa harapan ng kanyang ama, doon ito inilahad sa kanya ang tungkol sa mga nilalang na patagong nagbabalak sa kanyang asawa. Nang marinig naman ni Lado ang tungkol doon, agad naman niyang nilagyan ng iba't ibang pangontra ang lahat ng sulok ng bahay nila. Sa paglipas pa ng mga araw, sakto naman noong papalapit na ang gapasan sa mga pananim na kanyang pinaghirapan sa loob ng ilang buwan. Upang masigurong hindi siya malulugi, umaraw man o gumabi, nanatili siyang nakaantabay sa kanyang lupain. Ang kanyang inaalala kasi noon ay yung mga magsasakang mapagsamantala sa oras na masipat nitong walang bantay sa mga pananim na malapit ng anihin. Kampante naman siya noong iwan ng kanyang mag-iina sa mga magulang niya, lalo pat ligtas naman yon sa pamamahay nila. Subalit, lingid sa kaalaman noon ni Lado, pasimple na palang inaatake ang kanyang asawa ng mga aswang na dumayo pa mula sa kabilang baryo. Isang umaga, nagulat na lamang siya nang masipat niya ang kanyang panganay na anak na nagmamadaling tumatakbo patungo sa kubong tinutuluyan niya. Sa pagdating nito sa lugar na kanyang kinaroroonan, napansin naman niyang humihikbi ito na parabang meron doong nangyayaring masama.
pagkalahad naman ito ng mga bagay-bagay, hindi na siya nag-alangang iwan ang kanilang lupain para tingnan ang sitwasyon sa kanilang tahanan. Maya-maya pa, hindi pa man sila nakakarating sa pamamahay nila, doon na bumungad sa kanila ang iilang mga taong nagkukumpulan. Sa estado ng mga ito, para yung nakikiusosyo sa mga nangyayari. Pagpasok naman nila ng kanyang anak sa loob ng kanilang bahay, doon bumungad sa kanya ang bangkay ng kanyang amang nakaratay, katabi ang walang buhay na katawan ng kanyang asawa. Dahil sa kanyang mga nakita, para namang nablangko ang kanyang isipan, gawa ng hindi niya alam kung totoo ba ang mga bagay-bagay na nasisilayan ng kanyang mga mata. Pag-alis niya ng kumot na nakabalot sa katawan ng asawa niya, tumambad sa kanya ang tiyan nitong humpak na merong mahahabang hiwa mula tiyan nito hanggang dibdib. May mga kalmot din yun sa balikat, indikasyon na nanlaban pa ito bago yun tuluyang binawian ng buhay. Ang mas ikinagalit pa noon ni Lado ay noong masipat niya ang butas ng bubong ng kanilang bahay na maaaring dinaanan ng mga nilalang. Pagbaling naman ng kanyang paningin sa kanyang ama, kitang-kita niya ang malalalim nitong sugat sa braso at dibdib, indikasyon na ipinaglaban nito ang kanyang asawa. May malaking hiwa rin yon sa pagmumuka at halos hindi na yun makilala dahil sa tinamo nitong pinsala sa dalawa nitong mata. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasilayan ang kanyang inang umiiyak kasama ang 3 huklubang minsan niyang nakita na kausap ng kanyang ama. Kagaya ng una niya yung masilayan, bigo siyang makita ang pagkakakilanlan ng mga ito, subalit sa kauna-unahang pagkakataon, narinig niya yung magsalita. Ayon kay Lado, ang boses ng nilalang na yon parang pinaghalong boses ng matanda at binata. Napakalumanay din ang boses nito at halos wala kang mararamdaman doong presensya ng masama. Ayon sa nilalang na yon, naninirahan sa Karatig Baryo ang grupo ng mga wakwak na umatake sa kanilang tahanan. Bagaman nagawa nilang masugpo ang iilan sa mga ito, hindi nila yung tuluyang napigilan dahil sa dami nito. Dagdag pa ng hukluban na, alinsunod sa utos ng yumao niyang ama, napilitan silang bumalik sa loob ng kanilang bahay para bantayan ang kanyang ina. Magmula noon, kahit naisin man nila doong tumulong, wala silang kakayahan na baliin ang utos nito. Matapos naman yung marinig ni Lado, dali-dali naman niyang kinuha ang talibong na palaging hinahasa ng kanyang ama para maghigante sa angka ng mga wakwak na pumatay sa kanyang pamilya. Habang binabagtas niya noon ang daan, iisang bagay lamang ang kanyang naiisip at yon ay lipulin ang lahat ng pamilya ng mga nilalang na yon. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, napansin naman niya ang pag-init ng trespikong nakalaylay sa kanyang leeg. Paghawak niya rito, bigla naman niyang naramdaman ang paggaan ng kanyang katawan, kaya na may ang ginawa niya, mas bilisan palalo ang paglalakad niya. Maya-maya pa, nang marating na niya ang sumunod na baryo, tahimik naman siya roong nagmamasid habang pilit na naghahanap ng bakas ng maaari niyang gamitin para matunto ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa kanyang wisyo matapos niyang makarinig ng kakaibang tinig na bumubulong sa kanyang isipan. Bago yun maglahad ng mga bagay-bagay sa kanya, nagpakilala yon bilang gabay ng Trespico Roma. Inilahad din ng tinig ang iilan sa mga abilidad na tinatangan niya nang sa gayoy magawa niya yung magamit sa lahat ng oras at pagkakataon. Inabisuhan din siya ng nilalang na yon na baliktarin ang kanyang medalyon para magamit ang pangkombating lakas ng anting-anting na tinatangan niya.
Matapos naman itong marinig ni Lado, agad naman niya yung ginawa alinsunod sa nais nitong mangyari. Sa pagbaliktad niya ng Tres Pico Roma, pansin na pansin naman niya ang mga kulay puting liwanag na bigla na lamang bumalot sa balikat niya. Sa isang iglap, nagkaroon siya ng isang matalas na paningin kung saan doon niya nasilayan ang eksaktong kinaroroonan ng mga nilalang na pumatay sa kanyang mag-iina. Dahil sa kanyang mga nakita, hindi na siya nagdalawang isip na puntahan ang lugar na yon. Maya-maya pa, nang marating na niya ang pugad ng mga ito, doon bumungad sa kanya ang 7 kubong nakatayo, walang kahit na anong sinding siga sa loob sa kabila ng napakadilim na paligid. Habang dahan-dahan siya roong lumalapit, unti-unti naman siyang nakakarinig ng mga kakaibang pag-aangil. Hindi naglaon, paisa-isa nang nagpakita ang mga wakwak sa kanya hanggang sa masukol na siya ng mga ito. Pagpalibot sa kanya ng mga nilalang na yon, buong puwersa naman siya nitong sinunggaban kung kaya't walang habas naman niya yung pinagtatataga gamit-gamit ang hawak niyang talibong. Nang masipat ni Lado na dinadaan na lamang ng mga ito sa dami, pilit naman siya roong tumakas habang patuloy na umaatake. Dahil sa kakayahan ng Tres Pico Romang humarang ng kahit na anong uri ng usal, kung kaya't hindi siya nalapatan ng kahit na anong sumpa ng mga aswang. Marami rin ang nagtangkang sumubok na hulihin siya, pero imbis na kumapit ang matatalas nitong mga kuko sa kanyang balat, dumudulas lang ito. Hindi rin bumabaon sa kanyang katawan ng mga matatalas nitong pangil na siyang naging sanhi upang hindi siya nito malapatan ng matitinding pinsala sa katawan. Sa halos kalahating oras niyang pakikipagbuno sa humigit 40 wakwak, ni isang galos, hindi siya nagtamo. Ang tanging ininda lamang niya noon ay ang matinding pagod buhat sa paggamit ng abilidad ng anting-anting. Bago pa man sumapit ang 10:00 ng gabi, nasipat na lamang niya ang iilan sa mga wakwak na pilit na nagsisitakbuhan papalayo sa lugar ng labanan. Hindi naglaon, nang makatakas na ang mga ito, pinili naman niyang magpahinga sa tabi ng mga bangkay ng nilalang habang inaalala ang masalimuot na nangyari sa kanyang asawa. Nang medyo humupa na ang emosyong nararamdaman niya, naglakas loob naman siyang tumayo para siya ay makapagpahinga na. Makalipas pa ang ilang minuto, tulala naman siyang naglalakad pabalik sa kanilang baryo. Walang pati dinoon ang pagdaloy ng kanyang luha sa kanyang mga mata, buhat sa labis na pagsisisi at panghihinayang ukol sa pagkasira ng binuo nilang pamilya. Gayunpaman, sa likod ng kanyang nararamdamang kalungkutan, pinilit pa rin niyang magpakatatag alang-alang sa kanyang ina at anak. Nang makabalik na siya sa kanilang tahanan, doon niya nadatna ng nanay niya na abalang-abala sa pagpapatuyo ng mga tolda para sa lamay. Naging katulong nito ang 3 huklubang kakilala ng kanyang yumaong ama na siya namang ipinagpasalamat niya. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pagdadalamhati, ipinangako niya sa mga ito, hindi niya tatantanan ng lahat ng mga nilalang na merong kaugnayan sa nilipol niyang angkan, pagpapakita ng kanyang galit at pagkamuhi. Dagdag pa ni Lado na, kahit mailibing na ang mga mahal niya sa buhay, magpapatuloy ang kanyang pakikibaka bilang paghihigante sa mga masasalimuot na pangyayari. Makalipas ang libing ng asawa at ama niya, doon na nagsimulang magsagawa ng plano itong si Lado. Ang una niya noong ginawa, hanapin ang lahat ng wakwak na nakaligtas para singilin yon sa kanilang mga utang. Dinamay na rin niya ang iilan pang masasamang nilalang, kagaya ng mga elemento at mambabarang. Sa halos humigit 5 taon, patuloy niyang hinanap ang mga ito hanggang sa nakuha na niya ang paghihiganting inaasam niya.
Nang matanggap na niya ang mga pangyayari, doon pa lamang siya nagpasyang tumigil sa kanyang ginagawang pamamaslang. Kahit papaano, pinilit niyang magbagong buhay alang-alang sa hinaharap ng kanyang mga mahal sa buhay. Pero alam niyo ba na kahit ilang taon nang nananahimik itong si Lado, patuloy pa rin siyang binubulungan ng kanyang karga na pumatay sa kadahilanang magmula noong pinaharap niya ang mata nito. Hindi niya yun magawang maibalik pa sa normal nitong estado. Ayon naman sa mga manggagamot na kanyang pinagkonsultahan, normal lang ito, lalo pat wala na talagang balikan kapag inilantad mo na ang mata ng digmaan ng Trespico Roma. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo masalimuot yung nangyari sa pamilya ni Lado. Unang-una, humihingi ako ng pakikiramay para sa buong pamilya, Lado. Ang masasabi ko lang, sobrang nakakatakot yung gamit mo na yan. Kasi unang-una, napulot mo lang yung Trespico Roma. Doon nakuha mo siya sa gibang simbahan, hindi natin alam kung sinong may-ari niyan. Pwedeng sobrang lakas na antingero na napakaraming tinatangan, tapos doon na nagpakamatay sa simbahan o doon na niya piniling humimlay sa gibang simbahan na yon o kung saan mo man nakuha yung Trespico Roma na yan. Pero ang masasabi ko lang, sobrang lakas niyan. Alam nyo ba na isa to sa mga nakakatakot na gamit? Kahilera nito yung purong gamit ni Arkanghel. Kaya kapag sinabi natin kasing digmaan ng Trespico Roma, non-stop yan. Hindi ka titigilan yan. Gusto niyan palaging may gulo. Gusto niyan palagi kang may sinasaktan. Although gamit siya ng kanan, no? Hindi mo naman siya pwedeng gamitin sa ordinaryong tao lang. Well, pwede kung dedepensahan mo yung sarili mo, lalo na, kunyari, lasing, tas gusto kang saksakin, gagana yung Trespico Roma. Pero yung ikaw lang, may nakita kang ordinaryong taong naglalakad, gusto mong upakan, hindi ang gagana. Lalo na siguro kapag maraming nilalang na nasa paligid nyo yung nasa panig ng kaliwa, talagang sobrang init niyang Trespico Roma. Kaya marahil, Lado, kaya siguro nagkakaganyan yung medalyon mo ngayon. Kasi sa paligid mo maraming mangkukulam, mambabarang, aswang o masasamang elemento. Kaya laging mainit yan, gusto agad sumabak sa gulo. Well, ayaw naman na ni Lado, so hindi ko alam kung anong nangyayaring sitwasyon ngayon ito kay Lado. Pero ang pinaka-advice ko lang, lalo na dun sa mga taong pinamanahan o nakapulot ng Trespico Roma tas walang buong talandro, walang buong dasal, ternohan nyo ng mahal na birhen. Kasi magbabalance yan eh. Yung mahal na birhen gusto lang nun pangkaligtasan, tahimik, basta sobrang gaan na gamit nun pero napakalakas nun. Yun yung inang Reyna or basta meron kaming panyo nun eh. Yun ang i-partner nyo sa Trespico Roma para nasa balanse lang kayo, nasa gitna lang kayo. Kaso nga lang, ang downside nun, hindi na talaga angat yung buhay ninyo kasi sobrang lakas ng gamit eh. Diba? Pero ang ganda ng kwento ni Lado. Sana lang no, naikwento niya yung iba pa niyang ginawa para gumanti dun sa angka ng mga wakwak. Ganda lang eh. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.